Boy, boy, huwag kayong maingay boy. Oh. Nakalive ako. Hindi po kasi damit namin. Hello, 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 hello. Hello. Jenna Alonso, hello, Jenna Alonso, hello. Hello, ma'am, Jenna Alonso, hello, Sarah. Kisi taya. Ya, kisi taya, Jek. Patutah. Sorry. Hello, Ninang Jen. Jenna, hello. Hello, Sarah, thank you. Rayus. Hindi ko may bubura tarik-tarik. Ito na yung sukay. Opo, maulan dito Ninang Jen. Maulan. Nandito sa Kabikulan. Ang ingay ng mga bata, baka bawal sa live. Sino yan? Isibe? Nakalive ako. Ninang namin. Ninang namin ni Chef. Sa ibang ano po, sa ibang lugar, grabe yung baka. Landslide. Ano ka na kapag ako na ako yan? Lula ako. Sabi ni Tita, sino yan? Si Chefy. Kilala talaga si Juwari Wap. Salamat po ni Nang Jen. Thank you. Sabi ni Tita, sino yan? Si Chefy. Dahil ko hindi, yung ninang namin sa YouTube. Taga London, taga UK. Kailan ba uwi, Chevy? Sa 2050 pa daw po, Ninang Jen. Sir Daddy, ikaw sa raw. Oh yeah. Thank you. Thank you, Tita. Grabe, 2050 pa daw. Senior citizen na kami pa rin. Thank you po, Ninang Jen. Salamat sa pagkape, ma'am. Jenna Alonso. Dos hermanas. Ako si Dos.
Alamang pakabuhay na. Puro lang naman. 15 tayo sa Thank you po, Ninang Jen. Correct. Sila. Nagkakantahan si Tiara ko nito. Kasi may video okay. Sai Herbal. Habal. Make a love shout out. This lady, Ilocana, make a love shout out. Thank you. Thank you po, Ninang Jen. Salamat po. Thank you. Yung mga mamas. Dili ka na sa likod daw. Ay, Shout out sa mga Junakis. This lady, thank you. shout out everyone. Maulan po. Buti na lang, pumila na yung ulan. Kahit ano. Hi! Palipat si Ninang Jen. Hi, Ninang Jen. Sabi ni Mama Karen, sino yan si Sherwin? Sai Habal, nag-alop shout out. Thank you. Tapos bigla ako nabitawan, no? Si PRC Tres. Si PRC Tres. Malakas yung kantahan nila. 5 million viewers, nag-alop shout out. Thank you. Wow. Sana all may pag-credits si Los. Sana all may pag-credits si Los. Si Sir Sai. Shout out Sir everyone. Sai. Nag-alop shout out, Sir Sai. Jen. Thank you. Hi, Sai. Tay! Bawal! Bawal makita yan. Bawal makita yun, Tay. Bawal si Tay makakita ng cleavage. Dos. CPR ako nito. Hi! Asa ang swimsuit? Oy, Tay! Tony ba? Hello, Shirapi! Bawal ang swimsuit dito. Tay, baka mag-viral. Lalong bawal na bawal kay Tres. Baka mag-viral si Tres. Sir Sai, hindi kita manuhan. Magkakitan, Sir Sai. Hello! Sabi ni Tay, matangos lang daw yung ilong ko, sabi ni Tay, pero hindi ako maganda. Ganun siya kabuli. Sir Daggy Boy, Mikalong Shoutout. Sabi ni Tay, Tuniba, matangos lang daw yung ilong ni Tres, pero hindi si Tres maganda. Ah, boy! Oh, come on. Oh, come on. Palitan niyo yung kumakanta. Ha? Huwag kang ganyan, Tay. Dito ko yun. Dito ko yun kumakanta. Dos, palitan mo na yung kumakanta. Palitan mo na yung kumakanta.
ganda oh. Biglang shoutout dito tayo. Tayo ang maganda to oh. Ay po. Madam Chen. Kayo na ang umaawit daw, Ma'am Tres. Sabihin kay ito, dalawa na kami. Dalawa na kami. Hello! Balitan daw ni Diyos yung kumakanta. Hello! Dalawa na kami. Sabihin mo kay Tito. O ba? Ang dito pa siya rin. Ma'am lady, sis lady, thank you. Thank you, Tay. Tapan ko yung ipin ko. Sir Dagi, thank you. Sir Sai, basta yung kamay ko, di kita malagyan ng damit. Mamaya pa kami magkakantahan kapag umahon na. Grabe. Nauubo na naman na Kedge. Okay lang yan, Ma'am Tres. Pangit ng host. Grabe siya, oy. Grabe siya. Ganyan katay sa akin, ha? Grabe katay sa akin, ha? Masyado ka. Kabsat Jen Alonso Miguelov, shoutout. Ito Kabsat, sobra sa word. Ano yun? Ma'am Enchanting Queen daw, Miguelov, shoutout. Alis dyan. Grabe ko siya. Grabe siya sa akin. Umalis daw ako. Hi, Tay. Hello, Tay. How are you? Umalis daw ako. Dos, sarap. Hello, Tay. Pahingin ng kape, Tay. Pahingin ng kape. Langoy, langoy, langoy. Swing, swing, swinging. Sai, hello. Ay, Diyos ko. Saan banda, Tay? Saan banda ang kanta ni Dos? Ang aking katres lang. Masarap maligo. Mainit-init ang tubig. Ay, Ma'am Lady, Alokana Mix Vlog, shroud. Tawa si Tayo. Sabi ko, nasa lang ganda. Balis ka tayo, ha? Ma'am Lady, hello, shroud. Huwag na mag-press. Thank you, Ma'am Ann. Ma'am Ann, Chanting. Uy, malakas na video, okay. Yari si PR sa trends. Salamat, Tay. Thank you. Thank you, everyone. Hi, Tres. Mais ko tayo. Inubo pa ako. Grabe yung ubo ko. My God. Ninong Tonyeng. Ninong Tonyeng. Sabi ni ano. Hello, Tay. Diyan ka ba? Che. Ganda ng Chessing. Alam mo, magpapita ng ipin ko, oh. Thanks, love, sis Stress. Thank you, sis Antaray. Sis Lady Ilocana, thank you. Salamat. Hello, everyone. Thank you, thank you. Thank you, sis Shin. Inubo ako, grabe yung ubo ko. Thank you, thank you. Ma'am Ann, thank you, Ma'am Ann. Inom gamot. Opo, nag-inom na ako ng Asco. Lagundi.
Ay, di ba nakalive ka? End ka na ba? Kain ng dalandan. Kain ng dalandan. Dalandan? Dalandan pa? Lunukin mo. Grabe. Grabe yung lunukin mo. Plastic ka tayo. Wala kang awa sa anak mo. Wala kang awa sa anak mo tayo. Grabe ka. Ang sungit. Ang sungit-sungit talaga. Grabe. Lunugin ko yung langka. Lord. Sir Sanchen, thank you so much. Salamat, Sir Sai. 10 million viewers na love shout out. Sampo ka na andyan. Thank you. Naupo ako sa amoy ng barbecue. Yung usok ng barbecue. Hello! Hi. Shoutout, shoutout po sa lahat. Shoutout ma'am Enchanting. Sino pa ito? Saijen ba yan? Taiton. Hello, ma'am lady. Shoutout to you. Swimming tayo guys, swimming. Tay, ang sungit mo daw kay Tres, kay ate. Nagtatampo na siya. Ang sungit mo daw. Hello, may galap shout out to everyone. Tamsak na pala, Ma'am Tres. Mag-shout out kayo, boy. Sayan, hello. Masay mo, boy. Ninong, sinagot ka na ni Wolfire. Tamsak na pala, Ma'am Tres. Thank you, Sir Saichen. Salamat, Sir Sai. Thank you. Para di ako makasang oras dito Ano yung gusto? Ikaw na dito, Dos. Mag-yaw-yaw. Parang masarap magkape. Pag-uwi ko na lang po bukas kayo, babalikan ha, Sir Sai. Bukas ko na lang po kayo i-play kasi yung ko, naiwan sa bahay. Mega love shout out. Everyone, sabi ni Sir Sai Jen, Sissy Tres, bye for now. Ayan. Salamat, Sis Lady Ilocana Mix Vlog. Salamat, Sissy. Pag-uwi ko na lang ng bahay kayo balikan. Bukas pa kami mag-check out dito. Salamat po. Ayan, paabutin ko lang po ng 30 minutes ata. Ayan, busy ako, bye. Bye everyone, God bless. Ayan, thank you Sis Lady. Naulan na rin. Naulan na. Salamat po. Thank
Thank you. How many viewers? Thank you. Thank you, Sir Sai. Mainit dito, guys. Hot spring. Ito yung na ano, mainit. Nagsisipagkantahan na sila. Mamaya pupunta kami doon. Mahirap lumangoy pag hindi ka talaga swimmer. Mahirap lang mangoy pag hindi ka talaga swimmer. Sisi Antaray, thank you, Sisi. Oo, mainit yung nalabas dyan, oh. Mainit yung nalabas dito, oh. Mainit yung nalabas dyan. Ay, buboy! Buboy! Yun yung mga senior citizen. Tay, ito yung nanay ko, oh. Diba? Nagmana ako, matangos sa gino. Ganda ah! Ang ganda ah! Lalo na ito tayo. Maganda to tayo, yun oh. Ayan sila sa baba, oh. Yun oh. Magayaw-yaw. Sabi daw, si Tres daw, matangos lang daw lang ilong, pero hindi maganda. Ano yan? Mga nakabalot sila tayo kasi malamig nga. Mga nakabalot sila. Why? Mamayeng, ano yun? Mamayeng? Hello mga tita. Tubig lang po yan. Tinimplahan na sa ano. Sabi ko, ganda ng car. Wala si Katay. Pasaway ka talaga. Yan lang kami sa jeep. Kami ni Dos, yan lang kami sa jeep tayo ni Dos. Hello mga tita, ang sabi ko, ang ganda ng car. Malastik ka din tayo ha. Hello. Ano ka? Ano ginino mo? Sunlight light. Ano lang? Sunlight light. Ala. Tayo, dalamin dito kalabaw. Bigyan ko daw siya na langoy.
Anong? Kalabaw yung dala mi dito, tay. Kalabaw. Kahit sakyan ni Diyos, maganda pa din. Grabe ka. Grabe ka tayo, ha? Ako. Salamat sa size na naandyan. Thank you. Maya, pag uwi, sakay si Dos ng car. Ikaw, Tres, sa Kalabaw. Bukas pa kami tayo mag-check out dito. Bukas. Yung kinuha na room ng tita ko, limang room. Kasi marami kami. Sabi na tayo, Kalabaw daw ako kahit mag-uwi. Sinas daw kahit saglit, maganda pa rin. Ganun siya kasama sa akin. Sobrang rare sa akin. Okay, bukas pa. Ay, oras ko mo. Natatapsa ka na nga rin. Nag-gluco system ko, basta yung 200, hintay mo ha. Okay tayo, no worries. Salamat. Thank you. Salamat tayo, thank you. Grabe. Sinisip ko na ko tayo. Che. Yung jewelry wap ko tayo, ang hilig-hilig din mag-che. Ganyan na ganyan sa iyo. Che. Mahilig mag-che. Thank you, 5 million viewers. Thank you. Kitang-kita yung mga mapa ng Pilipinas, oh. Sa aking mukha. Hindi ko alam, boy, kung ano oras na. Hindi ko makita dito. Mag-alas 4 na pala. Bilis ng oras, no? Alas 4 na da. Bakit? Maligid ko sa rapapa. Kaya, Tapos, hindi mo naligid. hindi na yan pupunta dito. Ha? Hindi na yan pupunta. Ayan. Kasi, Marita, hindi na ako makatulong. Salamat, ay. Aray ko. Salamat tayo sa pagkape. Ay, hindi. Si Ma'am Jen yun. Si Ma'am Jen yun. Nagpakape. Si Ma'am Jen. Si ano, Ninang pala, Ninang. Ninang namin ni Juwari Wap. Si Ninang Jen. Sana ako, may nilang na. Che. Che! Grabe na Diyos. Happy birthday. Salamat sa pakape dyan. Shout out sa Mandaluyong City. Shout out sa Ginubatan. Ma'am Lee, Manay Leia, may galop shout out. Ibigay ko kay Dos, ano daw?
ilang kape daw yung ibibigay sa'yo? Milo pa. Mahingi tayo ng kaping matapang. Manay Lea, thank you. Wow, kape sa Starbucks. Wow, I love it. Kaping Starbucks. sana all. May pang Starbucks. Pantalon. Manay Eric, mega love shout out. Manay Lea, thank you. Ako? Nakapantalon ka, Tres? Hindi, naka 2-piece. Naka 1-piece lang pala. Manay Tres, mega love shout out. Manay Eric, mega love shout out. Thank you, Manay Eric. Manay Lea, thank you. Kahit maulan, Manay Lea. Nagpa-swimming si Tita kasi nga birthday ng aking pinsan, tapos si Tito na-promote sa tumaas na yung ranggo niya sa barko, kaya padispedidan niya. Mali po to, magkarigos. Ayan. Ano naman, maligamgam naman yung tubig, Manay Lea. Hot spring. Maulan. Inuubo kasi ako. Mali po ton. Mas lalo ako inuubo kasi naaamoy ko yung amoy ng inihaw na barbecue. Nanonood sa aking ilong. Manay Eric, thank you. Magayon Manay Lea magkarigos kasi baka man masyadong malikot kasi maligamgam yung tubig. Salamat Manay Lea. Thank you. Manay Eric, thank you. Shout out daw sa aming pinsan dito sa Mandaluyong City. Jo. Parang hindi naman yun nanonood ng white. Parang hindi naman yun nanonood ng white. Sa FB yun. Oo nga, Manay Lea. Nakasilit ka sa YT na yun. Kumusta na? Lumipat na kayo sa bagong bahay niyo? Lumipat na ba kayo? Nagtitindahan ka doon, Manay Lea? Kilay ko, oh. Ang kapal ng aking kilay. Basang-basa. Hindi pa. Ayan. Hindi pa ba? Ang kapal ng aking kilay. Grabe. Iba talaga pag mayaman. Mayaman saan? Mayaman saan, Manay Eric? Sa Nunal. Mayaman sa Nunal, yun o. Sa dalawang ito. Sa bahay. Okay. Akala ko doon na kayo sa nyo, pinapagawang bahay, Manay Lea. Thank you, Manay Eric. Walang yaman, Manay Eric. Diyos ko. Nayaya lang kami. Nayaya lang kami nila, Tita. Nagkakantaan yung aking mga program.
nilalamig niya yung aking likod. Bababad na masyado sa tubig. Sa'yo yung swimming pool. Sana all man ni Eric, no? May sariling swimming pool. Hindi dito rin yun sa Erosin. Dahil ano lang kami na inarkilan ni Tita to. Friday. Inarkilan ni Tita. 4 na room. Tapos, ito lahat. Tapos may isang function hall. Yun. Nasa paanan kami ng ng Bulusan. Mount Bulusan. Kunti lang naman yung kailangan lang sa bahay. Tulad ng sabon, kape, shampoo, bigas, sari-sari na. Sari-sari na. Wala naman kasi okay na yan, Manay Lia. Ang importante dyan, kahit pa paano kumikita sa maghapon may bumapasok na pera. Mas maganda na. Bigas, Manay Lia, no? Mas ngayon yung bigas. Mas mabinta ngayon nata yung bigas. Eyes, 7 million viewers. Thank you, thank you. Ang sama ng Ang sama ng amoy ng barbecue. Yung usok, naupo talaga ako. Aha. Palaya ko naman. Palipadingan din. Kaya na busy na. Ayan. Thank you, Tay. Thank you. Andiyan tayo yung anak mo, si Ampalayang Kulubot. Nakabunganga mo, Tay. Si Ampalayang Kulubot, kabunganga mo. Kumusta si Ulag Lupay? Ayan, okay naman siya, Manay Lia. Isisihan lagi. May work na siya, may work. Lagi. Ala, naulanan yung ko. Mga macho dancer daw. Di ko na din nakikita siya. Mag-live o essay. Hindi na. Bisibisihan siya Manay Lia. Hala. Di ko na din nakikita yan. Ano sabi ni Kulubot? Sabi ni Kulubot ay, kabunganga mo siya. Kabunganga mo siya tayo. Ma'am, moment cooking. Hindi ka lang siya. Abad, nagsasayawan na. Mga lasing na ng kape. Lang, nawa ko.
Nabababad na yung likod ni Tres. My God. Naubo na. Alagaan ba? Ano yung alagaan tayo? Alagaan ba? Dapat naka-swimsuit kayo. Hindi na. Nahiya naman kami, Manoy Eric. Ako po nakapants. Wala, inuubo na talaga ako. Shout out! Ang balayang kulubots. Magkaling laya. Hello, shout out. Sir Eric. Dakuya. Hello. Malakas ang chlorine. Yan, cool. Hello. Inuman ni Tres. Wala na dito. Magkaling laya. Hello. Inubo na nag-inubo si Tres. Inubo si Tres. Walang joke, mga nag-swimming, mga balot na balot. Mga balot na balot ba? Mga balot na balot ba? Sai Jen, thank you so much sa pagtambay. Ayan. Ang sabi ni Kulot, ano? Sinabi. Malakas lang po rin. Always I'll be back. Dapat two-piece. Malapit na mag two-piece. I'm chanting, hello, Kingdom. Shout out to you. Cause you are back to love you again. Ayan, lakas ang ulan, guys. Grabe guys, sinubo na talaga akin. Nanginaan. Ubo nga ng ubo. Natake ako ng ubo. Mamaya, mag-ahon na ako kung doon ako maliligo. Kasi natake na ako ng ubo. Ma'am, I'm chanting. Thank you. May halong iyo. May halong ihi pala. Yucks! Opo, ang lamig ng grabe. Inubo ako kasi naamoy ko yung barbecue, yung inihaw, yung usok, naamoy ko. Ang pangit sa lalamunan. Sumudsod yung bibig ko guys sa tiles ng swimming pool. Eric Dakoya, hello. Nalalab shoutout. Ma'am, I'm chanting. Quindam. Ang parang yung kulabot, hello. Mawala na hapon. May shout out. Hello. Bakit may ew? Diyan na nag-comment. Ba't nag-ew? May comment. Ayan. Ay, ayun. Ew. Ew kayo. Yung kayo. Ew kayo.
yan. Ayan. Basa na ang CV ko. Basa na. Babasa na yung ano ko, yung CV. Lakas na ng ulan. Ako, buntis ka. Ano daw? Ano? Grabe sa buntis. OMG. Masama ako pag na ano sa ilong. Naubo ako. Hello! Ay, sus! Atin ang ulanan! Naulanan na, naulanan. Naulanan na. Ang aking cellphone. Wala ko na. Paabuti ko lang ng isang oras, guys. Malapit na mag-isang oras. Salamat, salamat. Malabo na ba? Hindi na nakakita. Salamat, Marieri. Mayos ka. Mayos ka ang pala yung kulubot.
Hello, hello, hello. Ayan, nakikita ba guys? Nakikita ba? Kasi malayo ang cellphone. Young channel, hello. Young channel, hello. Mag-love shout out. Ayan. Nagsuswimming ang Tres Marias. Hello, hello. 7 million, mag-love shout out. Hi! Salamat po sa naandyan pa rin. Tayo Niva, thank you. Channel, mag-love shout out. Salamat kasing dilim ng mundo ko. Ang dilim, madilim na ba tay? Hoy, kubos. Ano to? Hoy, kubos. Tapos ka na ba? Sino si kubos tay? Sis Yong, thank you. Manay, salamat. Buntis ang, ano yun? Ano sabi ni Ampalayang Kulubot? Salamat po sa lahat na naandyan. Ayan, malapit na po ako mag-end. Mag-end live. 5 minutes na lang. Ayan, si Yong. Si Yong pala yun, tay. Tayong ano, yung Bulkang Bulusan, ito oh. Ayun oh.
Ito yung aming room, guys. Yan. Diyan si Teresa kapusto sa taas. Yan o. Sa amin to. Medyo wariwap ni Dos. Ayan o. Tulog. Thank you, Manay Lia. Pangalawang kwarto. Pangatlo. Pang-apat. Wow! Sarap magkape ah. Ito yung tira namin kanina. Tay, gusto mo? Ems? Ems, make a love shout out, Ems. Lakas ng ano? Wow. Yung mga pinsan ko, nagkakantahan. Ayan si Tita busy magluto. Ayan, wow! Dinuguan. Sino si Ems? Thank you, Ems. Borders Adventure, Miguel Shout thank you. Nagpapainit si Tita ng dinuguan. Ayan o. Ayan ang tita ko, guys. Shout out. Wow. Adobong kusit. Wow, sarap. Adobong Mama Silin. Pamisan. Wow. Ayan, salamat, Sir Borders. Yung malalaking pusit to, guys, oh. Harap. Thank you. Salamat po sa 4 million viewers. Sarap niya, host. Pahingi. Ayan. Salamat. Sir Borders. Ang ingay, no? Si Pierre ako, no? Kasi, nagkakantahan. Parang sarap magpapang nito, oh. Yung props. Mamaya, magpapang tayo. Sarap ng, puto. Sarap ng puto, guys. Sarap ng kape. Kape ako mamaya. Nawala na yung skin ng lechon baboy. Naubos na. Parang masarap to. Arkilado namin to lahat, itong pwesto na to, at saka 4 na room, at saka function hall, yun. Amin lang, magkakapamilya. Thank you everyone. Mag-i-end na po si Tres. Salamat ng marami. Ayan. Inuubo na, Tres. Inuubo. Salamat tayo Tuniba, Sir Borders. Salamat. Ems. Sino si Ems? Salamat sis, Ems. Manay Lia, salamat Manay Lia. Tayo Tuniba, thank you. Sis Yong, salamat. Ang Palayang Kulubot, Manay Eric, salamat. Ma'am Anchanti, salamat po. Manny Eric, salamat. Sir Saijen, thank you. Ma'am Moment, salamat po ng maraming sa inyong lahat. Sa lahat ng sumilip, nagtamsak, nagtambay sa aking live. Thank you so much. Excuse me po. Ayan, magpaalam na talaga kasi magbe-miss na si Tres. Kasi grabe, naubo na yung inuubo. Ma'am Jing. Sino si Ma'am Jing? Si Ma'am, ano ba to? Si Ma'am Auntie?
Si Auntie Jing. Thank you po, Ma'am Sis Auntie Jing. Mag-e-end po si Tres kasi naubo na talaga. Grabe. Malamig ang panahon. Maulan ang panahon. At saka nakababad pa sa tubig. Grabe. Bye po. Bye everyone. Thank you. God bless. Again, this is Tres.